Grabe guys, buti na maaga kami na punta. Tignan niyo yung pila. Paikot na. Ayan o. Ikot ka pa dyan. Para makapunta dito. What's up guys, nandito na tayo sa King's Paris, di ba? Nakikita nyo yung haba ng pila dun sa likod, ibang klase, di ba? Titignan natin kung gaano ba talaga kasarap, titikman natin pala kung gaano ba talaga kasarap yung Paris dito, kung bakit siya talaga pinipilahan. Dito nga pala to, dito sa may Orosa Street, dito sa may Malate, no? At kung makikita nyo banda dun, yung Robinson's Place, di ba? Ayun, andun lang yung Robinson's Place. So, malapit lang siya. Actually, walking distance lang siya sa Robinson's Place. Punta na tayo sa loob, guys. Sila na tayo. Let's go! Guys, ito yung order natin. So, Paris lang sa amin. Kasama ng rice, dalawa. Dalawang Paris. Kasama ng soft drinks. May dalawang itlog. Okay. So, yung price niya is 220 lang. So, parang 110 isa. So, ito na yung order natin. So guys, andito na nga tayo sa tinatawag na Paris Tayo or Paris Usok. Okay, Jim's Paris. So first time kong kakain dito. And syempre, legendary naman tong Parisan na to. Kaya gusto ko rin talaga matikman. Ang talaga bang masarap dito sa Jim's Paris. So syempre, sasabawan na natin yung Paris. Diba? Mahilig ako sa sabaw ng Paris. Sana masarap talaga to, no? Kung worth the hype. So, ito na guys. Simulan na natin. Hindi ko nilagyan ang mga condiments. No? Doon natin malalaman kasi kung masarap talaga ang isang pagkain. Kung walang condiments, masarap na kagad. Di ba? So, ito guys. Unang subo natin. Nilagyan ang kanya. Naiiwan pa. Masarap lang guys. Panalo rin talaga, no? Kaya pala marami nagpupunta kung makikita nyo sa likod ko. Ang daming tao, no? At hindi pa ito masyadong puno. Pagka may mga ibang oras sila dito na talagang punong-puno, marami talagang tao. Ngayon, hindi lang sa gano'n. Pero feeling ko magsisimula na eh. Kanina parang wala pa masyado ngayon. Pag dumadami na. Pero ngayon naman talaga yung palat nila. Nagsimula pala ito 1990-1991 pa daw at doon pa sa may Sulaiman. Tapos lumipat sila dito sa may Orosa. Malapit lang siya sa Robinson's Place in Mita. At nagsimula sila dito right after ng lockdown noong 2020. So mga isang taon na rin daw sila dito. Ang hapon yung Paris nila guys. May itlog pa. Mamaya ako nakakainin ito. So, paano ba yan? Kakain muna kami. 330 dining ba yun? 330.
Sige lang, bro. So guys, pansin ko lang dito sa Paris na to. Ang dami ng ulam. Oy, ang dami ng karne. Ang dami ng karne niya. Susulit na sa halagang 110 pesos. Tapos may libre pang soft drinks. May libre pang itlog. Diba? Tapos yung lasa ng Paris niya, kakaiba sa dun sa mga ibang mga Paris na tulad ng mga original na Paris talaga. Kasi ewan ko kung naalala niyo yung original Paris sa... Saan ba yun? Basta yung the original Paris mami. No? Medyo matamis na miss yun eh. Nasanay ako sa mga Paris na manamis na miss ng konti. Pero recently, marami na akong mga napitikman ng mga Paris na hindi na masyadong matamis. Kakaibang Paris po. Lasang-lasang mo lahat ng mga ano niya, ricados niya. May ginger kasi siya. Lasa mo yung ginger. Lasa mo yung sibuyas. Diba? Ang gulo ko may bawang pa. Para may bawang din eh. So, malasa siya talaga. Kakaiba. May konting anghang siya. Tapos, isa pang mahalalasa niyo dito, yung smokiness. Kasi nga Paris usok siya guys, diba? Bakit ba Paris usok yung tawag dito? Kasi niluluto siya gamit nagsisigal lang sila ng mga kahoy. Kaya mausok. Bakit yun yung ginagamit? Actually guys, meron na rin akong manakita ng mga nagluluto ng Paris na gano'n. Kasi unang-unang, ang Paris kasi, mas masarap yan pag mas matagal kumukulo. Para lumalambot talaga yung laman. Para lumalambot talaga yung mga karne niya. Kaya mas matagal na mas kumukulo, mas maganda. Siyempre pagka mga panggatong lang, mas mura yun kumpara sa gas, di ba? Mahal na ang gas na yun eh. Mahal na kahit siling, mahal na ngayon. No? So yung napaka-effective talaga kung yung ano lang yung gagamitin nyo. Yung pang-sigalang. So at the same time, yung usok na galing dun sa siga nyo, nagdadagdag siya ng aroma dun sa Paris nyo. So that's what makes this Paris different from other Paris. Yeah. Tapos, yung ibang Paris, madaming mga taba. Dito guys, puro laman eh. Halos lahat laman eh. Yung okay dito eh. Kaya, kaya dinadayo siya kasi sulit siya. Sobrang sulit siya. Puro laman eh. Oh, puro laman talaga siya. Yung ibang mga Paris na tikman ko, puro taba, ganyan, konti na yung laman. Ito talaga, siksik sa laman. Malasa-malasa pa. Kaya dinadayo talaga ng karamihan. Isipin nyo, ang tagal-tagal na nito, buhay pa rin. Grabe guys, habang tumatagal, padami yung tao. Ayan o. Padami yung tao dito sa likod ko. Kanina parang konti lang nito. Guys, meron tayo nakita dito nakapila. Meron naman pare sa akin. Madalas ka ba kumakain dito? Sakto lang, pangatlong beses ko pa lang ito eh. Kasi salapan ka naman. Oo, wala naman. Solid talaga, no? Ang gusto ko dito, ang daming laman eh. Nakarate. Ay, syempre, malaman talaga dito, di ba idol? Puro karne talaga. Oo, unang agad, karne lahat. Karne lahat eh. Salamat, idol. Sige, kuya, salamat. Shout out. Guys, sabi sa akin, yung pila na yan, mahina pa yan, yung paikot na yan. Isa daw hanggang doon pa, doon sa dulo. Doon sa may madang Robinson's Place na. Grabe pala yung pila dito, no? Sa gyms. Gulat. So guys, yun nga, no? Dito ko na muna tatapusin itong ating video. Dito nga yan, sa Gym Paris, the legendary Paris. Paris usok, Paris tayo. Dito sa may Malate, tinan nyo naman yung pila guys. Mahaba pa rin.
at parang hindi daw ubusan ng tao dito. Ibang klase talaga dito sa James Palace. Alam po kung bakit. Malamang nalaman nyo na kung napanood mo ng buong video na to. Maraming salamat kung nanood kayo at kung umabot kayo dito. Sana naman mag-subscribe kayo at palike na rin itong video na to. At check nyo rin yung iba ko pang mga videos dito sa ating YouTube channel kasi marami kayong makikita dito ng mga malulupit na mga kainan. Anyway guys, that's about it. Sana nga nag-enjoy kayo. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.